Nagsayad din naman. Ito. Kayo? Mainit. Hindi mo ganyan. Ayan mga kasinag, magpapatracer tayo ngayon. Ito na yung tracer. Shoutout pala sa kanila. Iyon mo na lang pa din. Iwan ka na rin. Kapag naman lang yun. Yoyo. Padali yung pandaron. Huwag click mo. Pero ano nga? Bakit tayo nagbabalik to? Hindi ka daw pwede magbutong. Sabi hindi na bagas ng motor, hindi kayo babaw. Ano ba ini? Nagsayad din naman. Ha? Wah, sabi na. Tuwag talaga. Baka naman ko yan. Wala naman oh. Arin dyan ang tugog Sabi. yan. Ito. Kayo? Mainit. Huwag ka naman yung gabi. Binayaan pa niya din. Bakit minura na ta? Uri ni ini. Ba't namatay yung ano? Oo, kasi ano pati bukol. Kakyan mo pa saan? Baka martilyo, Yabi. Oo, tumarama tuloy damage to. Nagburok ang kagyan sa ilalim. Tulusik ko yan. Lumuwag kasi mga kasinag yung ganito yung ngipin. Ayun vlog siya. Ayun. Ito mga kasinag. Nagka-damage tuloy yun. Mapupukan ni Palaog. Magkatakutan niya. Nangyari kasi nangyari na. Hindi ayun Mapupuk nasabit pa ka na, nabangga na siya. Pupukpukun ini pa laog tapos ito. Hindi nahigpitan. Oh, ay pa to na magpina to. Yun yung ito. Ay, Ito. to. Nasa rarom na. Yan lang yan, kabiyaw. Mga sinag hindi pa tayo makapag-umpisa mag-tracer gawa ng medyo nagka-diferensya yung ating tracer mga kasinag. Lumuwag kasi yung ngipin. Sumarabit.
Mga kasinag, grabing init. Natapos namin resirin yun nandun mga kasinag. Kung mapansin nyo, yun nandun. Ito na lang. Tapos yan, 2 pitak pa mga kasinag. Matapos na rin hakutin la fiber to. Grabing init mga kasinag. Talagang hindi kaya. Shoutout pala sa kanina. Anong pangalan mo, boss? Alvin. Tapos kay Boss Dani, shoutout. Ayun mga kasinag, sila yung nag-tracer dito sa ating palay na inaalagaan. Tapos kaling, yan. Whew. Grabing pagod mga kasinag, init. Talagang, ito ang dinadanas ng magsasaka. Hindi biro. Init na yan. Mga kasinag, naisako na namin. Ito na. Dito sa 2 pitak pa lang na ito, nakakuha na tayo ng 17 sako. Ayun mga kasinag, meron pa doon sa taas na yun. Tapos yun pa. Update ko lang uli kayo maya mga kasinag.